wala na kami pangambang makipagkamustahan. Hindi na kami mag-aalalang lumabas ng bahay. Dahil bakunado na kami magkakaibigan, mas enjoy na tuwing magkikita-kita. Salamat sa bakuna, palatag na ako makapagsisimba. Wala na ding takot tuwing bonding time ng buong pamilya. Rest bakuna na para pwede na ulit ang buhay na masaya. At walang pangamba, libre lang magpabakuna. Magtanong kayo sa inyong health center o sa lokal na pamahalaan. Establishment kontribusyon ni sa Gabino Ganggangan kontra sa insurhensiya. Ano ang ng campaign fund? Alamin sa batas. Photoshoot ng baby na wala sa mood na uwi sa shoot ni daddy. At pagdiriwang ng Chinese New Year, idinaan sa pagtulong. Live from the studio of RNG Luzon, this is Luzon Headlines. Naimbag ng Balem Amyanan, Luzon, hatid namin ang mga mainit na balita. Nagbabala ang pamahalang lungsod ng Baguio na mapaparusahan ang mga establishmentong magpapapasok ng mga batang edad 17 pababa. Magbabalita, Ren de Guzman. Sinimulang ipagbawal noong ika-21 ng Enero hanggang sa ika-5 ng Pebrero ang paglabas ng mga hindi bakunadong bata na edad 17 pababa. Base ito sa Executive Order No. 12 Series of 2022. Except for essential purposes. At saka they can only go outdoor kung mga accompanied by parents pa rin, ha? Accompanied, actually kahit na essential, kahit na outdoor activities, let's say going to the park, kailangan accompanied pa natin sila ng guardian or adult. Kahit pa pinayagan ang mga outdoor activities, humina pa rin ang ilang negosyo gaya na lamang ng mga bike rental sa Burnham Park. Wala na patay na naman. Posible namang managot ang mga indoor na establishmento kung patuloy silang lalabag sa nasabing kautusan. We can go to the extent of revoking their permits, yung business permit nila. Una-una, inaano namin sila, binibigyan namin ng reprimand action by talking to them. Sulat muna, for their violation. The second time around, third time around, pwede namin isara. May ilan ng establishmentong binabantayan ang POSD na naatasang magbantay. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Dahil sa pandemya, idinaan na lang muna sa Dragon Dance ang pagsalubong ng Chinese New Year sa Baguio City. Magbabalita, Charles Limon. Kahit may pandemya, di pa rin naawat ang pagdiriwang ng Chinese New Year sa Baguio City. Kanina sa Bell Church, isinagawa ang simpleng lion at dragon dance. Hapon, linunsad nila yung virtual celebration nila ng Chinese New Year through the Association of Baguio Chinese Filipino Youth Incorporation. So sila ang nag-lead ng celebration ng Baguio. Then sa atin naman, sa day 1, yung Bell Church naman is nag-celebrate naman ng simple Lion and Dragon Dance exhibition dito po sa Bell Church.
Bago ang pandemya, nagpupunta pa ang grupo sa bawat establishmento sa lungsod para magtanghal. Pampaswerte raw kasi ito, pero ngayon, hindi muna isinagawa. Respect of the level 3 dito sa City of Baguio at sa buong Benguet, hindi na rin po tayo lalabas para at least sa ating safety ng mga athletes, tsaka safety na rin ng mga kasama natin para at least hindi na rin sila iwas dudumugin, iwas din yung mga spread, at least ma-lower down natin. At hopefully by the coming years, balik tayo sa normal. Patuloy namang bukas ang Bell Church para sa mga mag-aalay ng dasal ngayong bagong taon. Naging panata na kasi ng mga Filipino-Chinese community na bumisita sa Bell Church. Napaalalahanan naman ang lahat na sundin ang mga health protocol na pinapairal. Charles Nicoliman para sa Luzon Headlines. Idinaan sa pagtulong ang pagdiriwang ng Chinese New Year sa Baguio. Ang kwento, hatid ni Ren de Guzman. Sa online na lamang ginanap ang pagsalubong ng Chinese New Year sa Baguio City. Kaya ang magarbong selebrasyon sana, idadaan na lang sa pagtulong. Year, pinaplan din namin na mag-donate, parang youth din to youth. So parang maghahanap kami ng orphanages or something to donate to that in a small way lang. Dati na silang tumutulong sa mga frontliner sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga tubig, pagkain at matutulugan. Parang we are still one community. Even diverse in cultures, diverse. Parang itong city na to, like Baguio City, ang dami-dami iba-ibang grupo. Tapos we're one with city building, we're one in nation building. Parang hindi kami different than you guys or anyone. Ren de Guzman para sa Luzon Headlines. Samantala, tiniyak ng mga magsasaka sa Bahong La Trinidad, Benguet na siyang rose capital ng bansa na sapat pa ang supply ng rosa sa darating na araw ng mga puso. Magbabalita, Charles Limon. Habang papalapit na ang pagdiriwang ng Valentine's Day, abala na ang mga nagtatanim ng bulaklak sa Bahong La Trinidad, Benguet, ang rose capital ng bansa. Pero si Mang Benny, pas muna. Dahil kasi sa pagkalugi sa mga nagdaang lockdown, hindi muna nagtanim ng rosas. Nung pandemic, puro lockdown naman, walang bumibili. Wala na kaming kapital, ubos. Kaya wala na. Malaki din kasi ang epekto ng pandemya na ito eh. Kapag wala sa babang bibili, wala rin kaming may bibinta o mabibinta. Isa lang si Mang Benny sa mga pinadapa ng lockdown na nakakaapekto sa cut flower industry ng Benguet. Pero kahit papaano, sapat naman daw ang supply ng rosas. Ang ating supply po ngayong Valentine's, sapat po ang supply ng mga bulaklak dito sa Barangay Bahong. At hindi lang po dito sa Barangay Bahong pero dito po sa entire province of Benguet, sapat po ang supply po natin ng bulaklak. 4 na klase ng rosas ang pwedeng pagpilian. Ang rosas na XL bawat bundle ay 700 pesos. Ang long stem naman ay naglalaro sa 500 to 600 pesos per bundle. Ang medium stem naman ay 400 pesos per bundle at ang short stem ay 250 to 300 pesos per bundle. Pero inaasahan pang mag-iiba ang presyo nito habang papalapit ang Valentine's Day.
Sa Baguio City naman, unti-unti na ang pagdagsa ng mga nagpapareserve ng order. Ang demand natin ng bulaklak, sir, marami siya, kaya lang sir medyo tumataas. Unti-unti naman siya, para siyang hagdan. Tumataas ng konti, yun. Yung presyo? Yes, lalo na sa red roses. Bakit daw po? Ayun kasi ang kon ng Valentine's Day, red roses, kaya yun ang medyo tumataas. Siyempre nahihila yung ibang klase ng bulaklak, pero mostly talaga sa red rose. Hiling naman ng mga magsasaka na tangkilikin ang lokal na mga rosas. Isa kasi sa mga problema nila ang pagpasok ng mga imported na bulaklak sa merkado. Dapat po sanang tangkilikin yung sariling ating mga cut flowers. Kasi ito nga, minsan may mga pumapasok talaga mga imported, nagagaling sa mga ibang bansa. So we are asking sana na our support is for our farmers dito sa Benguet para mabenta naman po or mabebenta lahat ng mga bulaklak po natin. Umaasa naman ang mga magsasaka na kikita sila ngayong Pebrero dahil na din sa pagbaba sa Alert Level 2 ng NCR at ng iba't ibang parte ng bansa. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Sa iba pang balita, pinag-aaralan ngayon sa Konseho ng Baguio ang pagbibigay ng tax incentive sa mga property owner na patuloy na nangangalaga sa kalikasan. Magbabalita, Jade Abeladora. Dinarayo ang Baguio dahil sa malamig na klima. Para mapanatili ito, hinikayat ang pangangalaga sa nalalabing forested area at pagtatanim ng puno. Kaugnay nito, planong pag-aralan sa konseho ang pagbibigay ng tax incentive para sa mga property owners na nangangalaga ng mga puno. Sakali kasing umusad ang pag-aaral, isang panukalang ordinansa ang isusumite sa konseho. In the environment, usually this is not converted into pesos. However, in the recent past, especially after the Kyoto agreements and other agreements on environment, they started already to convert environmental protection into monetary equivalent. So that is the basic principle. Now, because of that principle, the presence of open space as well as the presence of trees in properties can now be converted or could have a monetary equivalent. Layon din ng hakbang na maibsan ng pasanin pagdating sa real property tax lalo na't may mga nagrereklamo dahil sa pagtaas nito sa gitna ng pandemya. There were people complaining that the real estate tax is too high and there are some reasons why it was placed that way. Because for many years there were no increase of real estate tax. However, what happened is that adjusted real estate it was approved after a long process. Finally, it was approved just before the pandemic. Unfortunately, na-implement itong pandemic kaya ang laki yung effect. Ang pagbibigay ng ganitong insentibo kaugnay sa environmental protection ay ginagawa na sa ibang bansa kagaya ng India at ilang European countries. Nakatakda ng ihain ang resolusyon sa darating na Biyernes. Sa kasalukuyan, may umiiral na insentibo para sa mga property owners ng lungsod. Kapag nakapagbayad ang isang may-ari ng lupa bago matapos ang taon, maaari silang mabigyan ng 5% hanggang 10% na discount. Jade Abelador para sa Luzon Headlines. Kontribusyon ni Mayor Ganggangan kontra sa insurhensiya, kinilala. Yan at iba pang balita. Abangan! Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalangan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa PAO!
Nais naming ipaalala na ang pagtatayo ng bahay sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente ay labis na mapanganib. Kapag aksidenteng maputol ang kable ng kuryente, maaari itong makasunog ng mga kabahayan at makamatay. Dahil dikit-dikit ang mga bahay, mabilis nakakalat ang apoy. At kapag tumama ang matinding kalamidad, maaaring matumba ang tore ng kuryente at direktang gumuho ang tore sa bahay ninyo. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Hear the music of our hearts. Let all music take you there. The star will take you everywhere. Bringing music closer to your heart. The star will take you there. Kinilala ng PNP Cordillera at ng National Intelligence Coordinating Agency ang naging kontribusyon ng pumanaw na si Mayor Gabino Gangangan kontra sa insurhensiya sa rehiyon ng Cordillera. Nagbabalita, Charles Limon. Ikinagulat ng lahat noong linggo ang pagpanaw ng alkalde ng Sadanga Mountain Province na si Mayor Gabino Gangangan. Kaya kahapon, binisita ng Police Regional Office Cordillera ang lamay ng pumanaw na alkalde. Personal na binisita ng ating Regional Director, Police Brigadier General Ronald Oliver Lee, ang burol ni Mayor Gangangan dito sa Sadanga Mountain Province at kanyang binigay yung pagrespeto at yung pakikidalamati sa pamilya ni Mayor. Isa si Mayor Gangangan sa mga tahasang naghayag kontra sa mga panlilinlang ng mga rebeldeng grupo. Kinilala ito ng Police Regional Office Cordillera. Si Mayor kasi is very vocal siya. Yung mga sinasabi niya, yung mga... Kasi siyempre, pag nagdanarin siya ng story niya, based on yung what he have experienced. So, pag nanarate siya yung mga atrocities na ng mga CPPNPA, naging eye-opener at naging tawag dito, malaking bahagi sa kampanya natin ng pagbukas ng kamalayan ng ating mga kababayan tungkol sa mga panlilinlang nitong mga CPPNPA na to. Labis din ang panghihinayang ng National Intelligence Coordinating Agency sa pagpanaw ni Mayor Gangangan. Tuloy siyang malungkot na pangyayari na nung maagang pagpanaw. Ang yung mga nagawa, kinikilala natin bilang isang staunch na advocate ng National Task Force to and Local Communist Armed Conflict. Ang kanyang suporta sa pagbibigay ng mga tamang informasyon sa mamamayan ng Cordillera, ang pag-advocate niya ng local peace engagement, at ang ibig yung kanyang mga ordinansya laban sa CPP-NPA-NDF na diniklara niyang persona non grata. Nagpaabot din ng mensahe ng pakikiramay ang mga kasama sa pagsisilbi ng yumaong alkalde kagaya ni Mountain Province Governor Bonifacio Lacwasan, Congressman Eric Yap at iba pa. Gabi noong Sabado, isinugod sa Bontoc General Hospital ang alkalde matapos itong mahimatay sa dinaluhang kasal. Ayon sa tagapagsalita ng munisipyo ng Sadanga, pagdating ng ospital, idineklarang dead on arrival si Mayor Gangangan dahil sa atake sa puso. Pumanaw ang alkalde sa edad na 60. Nakatakdang ilibing ang mga labi ng alkalde sa Huwebes. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Ngayong election period, makikita natin yung mga politiko na tumatakbo para talagang magserbisyo sa kanilang kapwa. Meron ding mga politiko na tinatawag na running for the funds of it. No? Ang sabi nga nila, di baling matalo, basta kumita. So lately, during sa isang presidential interview sa ibang network, inamin ng isang kandidato for president na meron siyang excess na 50 million pesos
sa kanyang campaign funds nung siya ay tumakbo bilang mayor ng isang lungsod sa Manila. Ano ang ramification? Ano ang kahinatnan nito insofar as our National Internal Revenue Code is concerned? So, pag ikaw ay nag-contribute ng pera or goods sa isang politiko, yun ay exempt from the payment of donors' taxes. Ang kondisyon lamang nito dapat yung donation mo ay during the election period. Hindi pwedeng before, hindi pwedeng after the campaign period para ma-exempt from the donor's tax. Yun naman recipient, ano naman ang obligasyon niya doon sa National Internal Revenue Code? Whether individual or party, ito yung tinatawag nating recipient. Pag ikaw ay nakatanggap ng donasyon, no, mula sa mga kaibigan, mga supporters, kailangan i-report mo yan doon sa COMELEC. Ngayon, kung may excess ng donation, ito yung tinatawag natin unutilized campaign funds. Ano ang obligasyon mo dyan? Under the National Internal Revenue Code, you must report the excess contribution and pay the necessary income tax. No? Pwede mo bang ibalik sa mga donors? Pwede rin kung yan ang gusto mo. But if you are going to keep yung unutilized campaign funds na yan, then it is your obligation na magbayad ng income tax doon sa Bureau of Internal Revenue. Under the National Internal Revenue Code, hindi mo na kailangan magpa-subject ng expanded withholding tax. No? Expenses ay hindi subject to the expanded withholding tax kasi hindi considered as unutilized campaign funds. Yan. More or less tama ang ginawa ng presidential candidate na tinago niya yung 50 million excess but he paid almost 8 million pesos in income taxes doon sa Bureau of Internal Revenue because yun ang provision na sinasabi ng National Internal Revenue Code. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Susunod, photoshoot ni Baby na wala sa mood na uwi sa solo shoot ni Daddy. Ang kwento, susunod na. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So, meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material.
easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders, we turn houses into homes! Idol kita, gusto ko maging katulad mo paglaki ko. Ang mga pangarap mo, kayang-kaya nating tuparin dahil lahat na ginagawa natin ay para sa mga kabataang katulad mo. Photoshoot ni Baby na wala sa mood, nauwi po sa pag-eksena ng kanyang daddy. Ang kwento hatid ni Gracie Rutaw. Kung wala sa mood for pictorial si Baby, eksena muna si Daddy. Ito ang nangyari sa scheduled birthday and christening shoot ni Baby Ellie ng mag-asawang negosyanteng sina Napoleon at Faye mula Santo Tomas, La Union. Dahil hindi mapatahan sa pag-iyak si Baby, halos hindi siya makuhanan ng maayos na litrato. Akala namin masasayang lang yung setup kasi wala po talaga siya sa mood. Tapos takot rin po siya sa strangers. Dahil nga pandemic baby din siya, kaya bihira makakita ng tao. Habang pag may nakikita pong ibang tao, iyak ng iyak, ayun, napagtripan ko na lang pong kausapin yung photographer na bigyan ako ng solo shots. Pero may dala rin naman po akong costume dahil nga po, gusto ko mag-fairy costume kami ni Ellie. Yun nga lang po, hindi rin po natuloy dahil nga piyak na. Ang ending, si Daddy ang umaura sa harap ng kamera, suot ang fairy costume para hindi masayang ang setup at ang perang ginastos sa pagpapalitrato. Natutuwa po na nahihiya in a way kasi ayun, pero okay naman po. Masaya naman pong napasaya yung mga ibang audience na natuwa po sa shoot namin. September pa ang shoot of birthday pero nitong January lang in-upload ng photographer ang mga litrato nila sa social media na talaga namang umani ng samot-saring reaksyon mula sa mga netizen. Kasi na-appreciate niyo yung photoshoots namin. Siyempre, it takes a lot of effort to do the things. Gusto ko lang magbudi mo talagang maging fan dad kay Ellie na gusto ko po maging parang magkaibigan kami in the future mula ngayon na gusto ko lang po talagang mapasaya lang po lagi yung pamilya ko kaya okay lang po sa akin. Sa post ng photographer, sinabi nitong super bilib siya sa ama na gumawa ng paraan para maging kwela ang eksena at maipakita ang pagmamahal sa anak. Sa ngayon, nasa halos 3,000 likes na and shares ang naturang post. Gracie Rutaw para sa Luzon Headlines. Isang estudyante na makeup artist sa Baguio City ang nakapagpatayo ng kanyang sariling studio dahil sa kanyang pagsusumikap. Kilalanin siya sa report ni Jade Abelador. 7 taon ng makeup artist ang 22 taong gulang na estudyanteng si Amber Culalong o mas kilala ng kanyang mga kliyente bilang Amber Magshine. 15 anyos pa lamang, nagsimula na siyang magtrabaho para makaipon. Dahil nag-aaral pa lang, nagsimula siya sa iilang kagamitang pinagkakasya niya sa mga racket. Ngayon, naipundar niya ang sariling photography at makeup studio sa Imelda Village, Baguio City. Nag-start ako mag-makeup nung high school ako, grade 8 I think, grade 8 or grade 9. Pero yung mga panahong yun is wala pa akong gaanong gamit. Tapos, ang ginagawa ko is hindi ako magre-recess para makaipon and then yung stipend ko, yun yung ipangbibili ko ng makeup. Pag naman kulang pa talaga is
Bibenta ko yung mga damit ko. Mga kaklase rin niya noong high school ang mga unang kliyente. Siya ang nagiging makeup artist kapag may mga pagdiriwang o presentasyon, kagaya na lamang ng prom at panagbenga. Pero nagsisimula pa lamang sa kanyang karera, nagkaroon na siya ng malaking dagok. 2 taon kasi siyang natigil sa pag-aaral dahil kinailangan niyang mas pag-igihan ang pagtatrabaho para sa anak at para mas makaipon. Hindi naman sa hindi ko sinasabing magandang maging single parent or maging young mom. Pero nag-stop ako because I got pregnant. And I'm not proud of it. Pero dun sa mga panahong yon, dun ako mas nag-mature, dun ako mas namulat sa buhay, dun ako mas nagkaroon ng views and perspective sa buhay, dun ako mas nagkaroon ng daan. Kaya nung nagka-baby ako, nag-stop ako mag-aral, pero doon rin ako nag-start na i-build yung sarili ko, i-establish yung name ko, magkaroon ng goals and plans for me and also for my baby. Dahil dito, walang sawang pinagpatuloy ni Amber ang mga racket sa pagiging makeup artist. Maging sa ibang probinsya, dumarayo rin siya. Mayroon na rin siyang mga empleyado. Naisip kong ipatayo tong area na to kasi una sa lahat, gusto ko rin magbigay ng opportunity, lalo na sa mga students, working students na magaling sa photography, yung mga magaling mag-makeup, magaling sa styling. Para at least, yun nga, kasi ang aking, anong tawag dito, ang goal ko kasi is, sama-sama tayo nga angat, walang may iwan sa baba. Yun yung lagi kong sinasabi. Para at least hindi lang ako yung kikita, madami kami. Ganun. Maliban sa sariling studio na pinangalanan niyang Amber Production Studio, mayroon din siyang negosyong The Amber Collection para naman sa mga damit at ibang kagamitang ibinebenta. Jada Belador para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat.